tayo sa ganyan. Ito pong ating, there. Ito pong ating, I'm gonna bring it down a bit because masyado malakas eh. Okay lang ganito? Itong ating sasabihin ngayon po ay base po sa ilang bagay. Ang investigasyon ho nito ay purely medical, forensic, archaeology, at saka history. Why forensic? Forensic because that's a crime scene. Medical, kami ho ang nagsasabi ho kung anong talaga nangyayari para maintindihan ho na ninyong lahat. At saka history, binase ho namin kung ano po ang mga nakita nila noon po, ng panahon na yun, kung ano talaga ang nangyayari. Umpisa na po tayo. Lahat po ng mga pinakikita sa sine, telebisyon, lahat po ng mga artists and so on, may kanya-kanya pong pag-iisip kung paano ho ano talaga nangyari sa Panginoon. Ang gagawin po natin dito, lahat po ng sasabihin ko po, babasihin po ho natin sa medical, tapos ipaparis natin sa Biblia. Magugulat po kayo kung paano ho lumalabas ho yung dalawa na parehong-pareho po. Ganito ho sila kung tumingin nung dati. Ang dami hong mga retrato. Actually, tinitignan ko yung krus nyo eh. That one. Ang ganda ho. Saka sabihin ko sa inyo, maganda, yung gumawa niyan, alam ho niya yung ginagawa niya. Okay, ito ho yung forensic, ito ho yung medical, history, archaeology, at saka meron pong isang doktor. Meron pong isang doktor na Frances. Ang pangalan po ay Dr. Barbey, Pierre Barbey. Siya po ay Surhano at nagkaroon ho siya ng passion that he will look into how Jesus Christ died. And he met my father, and both of them collaborated. And this is the lecture of my father. When he died, iniwan sa akin. So ako ngayon po ang nagbibigay ng lecture. Yung po mga nasa likod, mas maganda kung pupunta kayo dito dahil mas maganda kung makikita niyo. Very detailed po ang sasabihin ko. Umpisa na ho tayo. Pagka merong pinatay at merong crime, ano ho hinahanap natin? Witness. Evidence mamaya. Witness. Di ba? Ang pinili ho namin na witness, dalawa po. Si John at saka si Luke. Bakit ho si John? Si John ho kasi, napanood ho niya lahat, naandun ho siya from beginning to end. So yung sinulat niya sa Biblia, yun ho sasagutin natin. Bakit ho si Luke? Doktor, very good. Siya ho nakakaintindi. Very good. Yun po ang witness natin. Kung meron hong witness at meron hong nangyari, kailangan po natin exactly what she said, evidence. We need an evidence. And I will present to you, ang evidence po na pinakikita ko sa inyo is the Shroud of Turin. Nadinig nyo na ba ang Shroud of Turin? Shroud of Turin is a cloth. Pagka namamatay ang tao nung panahon na yun, meron tayong tela na 14 feet ang haba at 3 feet and a half ang lapad. Ito po ay lilalagay sa harap. Isang tela lang ho yan. Sa harap all the way sa likod. Kung ang tao po ay duguan, dahil nga pinatay, at kung ano-anong ginawa sa kanya, yan po ay magmamarka sa tela. So ano lumalabas? Para hong ganito ang lumalabas na tela. Ang Shroud of Turin, ito po ang tunay, ang pinaka madalas at madaming investigasyon sa buong mundo.
para lang malaman kung siya nga ho yan o hindi. Sasabihin ko lang ho sa inyo, what I will say is, I will always go for saying, this man in the shroud. Bahala na ho kayo mag-isip o sabihin sa akin kung naniniwala kayo siya yun. Pero pakinggan lang po ninyo all the way to the end. Inimbestigahan ho itong shroud. Sari-sari ho ang ginawa. Gumawa ho ng pintor, gumawa ng kung ano-ano, kinopya, hindi ho makuha ang parehong-pareho. So in other words, bihirang-bihira ho itong shroud. Ito po ang shroud. Meron pong kumuha ng retrato in 1898. A certain Italian photographer, yung pinakamagaling sa mundo, nagpakuha ng retrato. Sabi nung Papa, kunan mo ng retrato, tignan natin kung ano lalabas. Nung kinunan ho niya, alam mo yung panahon na yun, meron pa mga plaka-plaka, di ba? Hindi ka mukha ngayon, yung mga selfie-selfie niyo. Nung dinevelop po niya, wala siya makita. Pero yung negative, may negative yan parang x-ray. Yung negative, lumabas po ganito. Kita nyo ang muka, katawan, lahat po. Kitang-kita lahat. So ito ngayon ho ang pagbabasihan ho natin. Itong shroud dato nanggaling sa Lasarca, Italy, iksihan ko na lang to. Pinag-aralan po lahat kung ano-ano mga The Gospel, si John mismo nagsabi, meron shroud of Turin. First period, kung saan po galing in 500, I will skip this. Ito po yung pinanggalingan po ng shroud kung saan po monasteryo nang galing. Nasunog po yung cathedral na pinaglalagyan ng shroud. Napatakan po ng bakal, yung nasunog, yung shroud. Kaya medyo may tama yung shroud ng konti. Pero hindi naman po nasira lahat. Sa ngayon po, dinala sa Italy, in Turin. Ito po yung positive, hindi masyado makita, pero pagka tinignan nyo yung negative ng camera, kitang-kita po lahat. Ito po yung ulo, ito yung likod, and so on. Forensics naman, kinuha ho po ito, pinag-aralan mabuti, ginawa nila ng buto, ganun magaling ang ang forensics, ginawa ng katawan. Anong height niya? Somebody wants to try? What's his height? Make a guess. 5'4". 5 what? 5. Sino nagsabing 5'9"? 5'9". Sino pa po? Actually, he was 5'10" and 3/4. I am 5'9". He's taller than I am. Malaki hong tao siya. Tandaan po ninyo, tingnan nyo yung katawan. Kung maalala ho ninyo, karpintero po siya. So malaki ho ang katawan. Sa pag-aaral nila ng forensics and so on, nakuha rin ho nila yung dugo. Ano hong blood type? AB. AB negative. Okay? Very rare. It's the rarest. It's about only 5% of the whole population. Very good. Okay. Napresenta ko na ho sa inyo yung pong witness saka yung aking evidence. Pagbabasihan ho natin yan. Sasabihin naman namin ngayon kung ano nangyari. Kung titignan ho niyo yung Biblia, ang sinabi po nung umakyat si Jesus o umakyat po siya saan? Garden of Gethsemane. At sinabi ho ni John at saka ni Luke, doon nagdadasal siya, tumulo po sa kanya yung pawis niya, dugo. Sweat of blood. Para ho imposible, di ba? Nangyayari ba talaga yon? Opo, nangyayari ho talaga yon.
In medical terms, it's called the sweat of blood, and in medical terms, it's called hematidrosis. Pagka po ang tao ay really talagang stress, ang nangyayari po, pagka ho kayo stress, di ba, pinagpapawisan kayo? Ang nangyayari ho, pagka sobrang stress, pumuputok yung maliliit na ugat sa ulo. Pinagpapawisan ka, sumasama ngayon yung dugo sa pawis. That is the sweat of blood. Tama pa rin ho, nangyayari ho sa tao. So ang Biblia, saka itong taon to, pareho pa rin. Perfect match. Okay. So mula ho doon sa Garden of Gethsemane, dinala po siya kay Pilates, kay Pilate. Ito po, tandaan ninyo. Ang sabi ho ni Pilate, I have found no crime in him. Ang sinasabi niya sa tao, wala siyang ginawa na masama. So ano bang gusto niyong gawin? Ang gusto ng tao, parusahan. So, ang ginawa ho ni Pilate, sige na nga, pa-scourge natin, palatigo natin. So let's go now kung saan siya dinala. Ang Roman law po, pagka ho meron linalatigo, ito po pagkatapos ng latigo, pinalalayas na, pinauuwi na yan. Pero hindi ho nila pinapapatay. Sa isip po ninyo, sa mga nakikita ninyo sa sine at lahat-lahat, sa tingin ninyo, ang pagkalinalatigo, pinakikita nila nakatali yung kamay sa taas. Hindi ho totoo yun. Nakita nila, sa history, archaeology, ang pwesto ho ng linalatigo, nakatali. Nakatali sa... Ito po, sa kahoy, nakatali gano'n. Napagkaalaman pa ho nila, ito po maganda. The forensics and the pathologists, they found out that ang naglalatigo sa kanya, 2 tao, hindi isa lang. Isa hong maiksi, isang maliit, at saka isang matangkad. Bakit? Magkabilaan yun. Paghampas ng isa, yung isa naman ang hahampas. Bakit? Para ho tamaan lahat ng buong katawan ng tao. Meron po kaming prueba para dyan. Ang galing ko pala magtagalog, ano? Kaya yung driver doon ayaw maniwala, hindi ako marunong magtagalog. Ano hong klaseng latigo ang ginamit? Nung panahon na yun, ang ginagamit po nila, meron hawakan at meron tali, tapos iba-iba po yung nakasabit. Ang usually ho nakasabit doon sa dulo, bakal. Bakal o buto ng sheep. Yung buto dito sa kamay o sa paa. Para hong dumbbell yun eh. Ang tingin ho yun looks like a dumbbell. Napagkaalaman po at pinag-aralan mabuti, ang ginamit po nila, ito. Ang tawag ho dyan ay flagrum. Bakal po, 3 ang tali. At sa dulo po, nakakabit yung bakal. Bakit ho ganyan ang ginamit? Ito po yung likod ng tao sa shroud. Kung papansin ninyo, lahat po yan, yung mapupulan niya yan po lahat yung tama ng latigo. And it is a dumbbell. Parang dumbbell, bakit bakal o buto ang ginagamit? Kasi ho, pagka tumama po sa likod ninyo yan o ang kahit anong parte ng katawan nyo, okay, bumabaon po sa balat. Pagbaon po ng balat, pag tinanggal ho yun, tangay ho lahat ng balat nyo. Pati laman. Isipin po ninyo, kung ilang beses ho siya tinamaan. Isipin po niyo yung pagdudugo niya every time na tinatamaan siya sa likod. Ilang beses siya tinamaan, yun ang tanong. Ito po yung harap ng tao sa shroud.
Yung binilog na lang po ng mga doktor kung saan-saan po siya tinamaan. Ito po ang paa, tinamaan rin po yung legs at lahat-lahat. Ito po yung pinakamas maganda. Pinag-aralan pa rin ho nila kung paano ho anggulo, kung paano hinahampas. Yung tama dito sa paa, tama sa katawan, tama sa muka. Dito po nila napagkaalaman na meron pong isang maliit at saka isang matangkad na humahampas sa kanya. So, ilang beses ho siya tinamaan. Pinag-aralan, ito po yung likod. Mas tatamaan po yung likod eh. In-circle lang yung mga tama. Ilang beses po siya tinamaan. Sa mga pathologists, yung mga nag-aaral nito, ang sabi ng isa, the group of 2. The other one is 40 times 2. Ito po, Dr. Surhano, hindi ko binilang ho niya. 120 times siya tinamaan. So isipin po ninyo, yung paa ninyo, hanggang likod, hanggang ulo, tinatamaan ng bakal na parang dumbbell. Ano po ang itsura ng tao pagka tinamaan ng ganyan? Ganyan po ang itsura ng isang pasyente na binugbog ng ganyan. Latigo pa lang ho yun. Tuloy pa tayo. Crowning of thorns. Ang pagkaalam ninyo kasi ang crown, yung band lang na gano'n. Hindi po totoo yun. Ang sabi po ni John, and they put on his head a crown of thorns. Hindi ho band lang, kung hindi cap. It's a cap. Ang thorns ho, ano ba thorns sa Tagalog? Ang tinik po ay about 2 to 3 inches long. Ito po, more or less, ang ginamit sa kanya. Pagka po kayo ang sundalong gumagawa niyan, ingat na ingat kayo na hindi kayo masusugatan. Ang question ngayon, paano ngayon linagay sa ulo? Hindi mo naman pwede isaksak eh. Masasaktan ka. Linaglag ho sa ulo at kumuha ho ng kahoy at pinukpok ho ng ilang beses. Meron po kaming ebidensya. Paano ho, ano yung ebidensya? Ito po yung puno. Well, this is not the tree itself, but this is the species. It's the same tree. Okay? Actually, you will see the thorns, and it was now called Sisyphus spina Christa. They named it after Christ. It still exists now. Paano ho natin alam na pinukpok ng pinukpok? Kung papansinin niyo yung mukha po ng tao po sa shroud, pansinin ho niyo yung mga malalim na puti. Yung sugat. Pinukpok ho, bungo na po yun. Yung puti, bungo na po yung naandyan. In other words, tumagos yung tagos ho lahat ng tinik. So dumudugo na ho siya sa likod, sa paa, sa harap. Linagyan pa ninyo ng crown of thorns. Tandaan po ninyo, leeg at saka ulo, mas malakas ho dumugo. Mas malaki yung supply ng blood. That's a fact. Okay? So you have a man that is bleeding, really bleeding. Ito ho yung face, kung makikita nyo, ito ho yung mga sugat sa ulo. Anyway, you cannot see it too well. Okay. So ngayon, pag-usapan natin yung crucifix. Ang crucifix po, hindi ho dinadala ng tao pagka-crucify siya. Hindi ho, kasi nakikita nyo sa sine, dala-dala, o yung nakikita nyo dito, dala-dala yung buong krus, di ba? Hindi po. Yun lang horizontal. Yung vertical, yung nakaganon, naandun na po sa heel
Nasa bukid na, doon na. Nakabaon na yun. Ipapatong na, parang Lego. Pinapatong nyo lang. It's just like that. So how do they know that? Because they studied very well how the Romans did it. Now, the Romans are very good in crucifixion. There are two types of crucifixions. They found out that there is the crux sublimis and the crux humilis. That's the humilis. The crux sublimis ay mataas. Bakit? Para i-display ka habang namamatay ka sa krus. Ang krus humilis, mababa lang. Para mapatay ka mas mabilis. Bakit? Kakainin ka ng mga aso eh. Pinakakain ka sa aso. That's how it is. Sa palagay ho namin, they use the tall one. Ito po ang sinasabi po namin sa inyo. Ito lang po ang kinakarga. Hindi po ito. Pero isipin nyo, yung pong kahoy na yan, ito po yung ginagamit sa pintuan. Tandaan niyo, malamig na malamig doon. Malalaki po ang mga pinto. Hulaan po ninyo gaano kabigat yung kahoy na yan. Make a guess. Nobody wants to make a guess. It's 120 pounds, more or less. Sa kahoy na yan, hindi kinatam. It's very rough. Nasa lubsob na ba kayo? Sakit, ano? Ito ho, may sugat na nga ho, wala nang humbalat yung likod nyo at tinagyan ka pa ng kahoy na 120 pounds sa likod po ninyo. Sipin po ninyo ang sakit po niyan. Ganito ang ginagawa ng Romans. Remember, sa Biblia, 3 ho sila. Yung 2 na kasama niya, hindi ho nalatigo. Hindi ho nalagyan ng crown of thorns. Okay? Kumain po yan. Malalakas pa ho yan. Pangatlo po, siya ho ay linagay sa pangatlo. Paano nila ginagawa? Ganito po ang gawa nila. Yung una po, nakatali po sa unang kahoy. Nakatali sa pangalawang kahoy. Nakatali ho sa pangatlo. Tapos yung pangatlo nakatali sa paa. Bakit? Bakit nakatali yung 3? Para hindi ho maikot. Kasi ho, kung lalaban yung papatayin, lalaban ho yan. Eh pagka inikot niya, nakatali sa kabila, hindi niya maikot. Hindi niya pwede tamaan yung mga sundalo. Bakit ho nakatali sa paa yung pangatlo? Para hindi makatakbo. Ganun ho ang paraan nila. Next. Ganito ang prueba. This is the wood that is placed on the back of the man in the shroud. Ito pong parte na yan, yung bilog na ho yan, yung mga itim na ho yan, ibig sabihin ho niya, wala na hong balat. Buto na ho yan. So karga-karga ho niya, yung bigat na yon, buto na ho nakalabas. That's the artist's depiction. Okay. If you go the stations of the cross, there is the first fall. Agree? Nalaglag ho siya. Bakit ho nalaglag? Kasi malakas yung 2 eh. Nasa harap niya eh. Pagka umabante na medyo mabilis, siya mahina-mahina na, mahahatak ho siya. Babagsak siya. Pagka ho bubagsak siya, anong unang-unang tatama sa kanya? Tandaan ninyo, yung pong flooring ho noon, hindi ho kamukha nito. Yung po yung mga cobbles, mga very rough. Ang unang tatama sa kanya, since nakatali yan, ang reflex is to put your knee down. Yun ho unang tatama. Okay? At gagasgas po yun sa lupag. Tapos ulo. Pagka tumama ang ulo, yung bigat ng 120 pounds, iuunpog pa yan sa ulo.
That was the first fall. What happens in the second fall? Pinag-aralan po ni Dr. Barbay, yung mga estudyante niya, pinag-aralan ho niya at pinagawa nila kung ano yung nangyari talaga. Wala naman ho namatay doon sa mga estudyante, kayo mag-alala. Pero ginawa ho nila, dito ho nila nalaman paano ho ang reflex, paano ho ang tumatama, anong unang tatama, at anong mangyayari. Ganito po yung senaryo. The first fall is always the knee, ang tatama. Ito po ang knee ng tao sa shroud. Wala na rin pong balat, nagasgas na rin po. Sumunod po ang second fall. Ang first floor, well, let's not get that. The second fall, since bumagsak ka na, pag-aralan po nila, napahina ng pahina yung biktima, na hindi na po yung knee ang iba ilalaban o reflex. There's no more reflex. Ang tatama ngayon, ang muka. Sasadsad po ang muka ngayon sa lapat. So imagine what happens there. Pagka ho nangyari yan, ito po yung mukha ng tao sa shroud. Bali po yung ilong, basag po yung cheeks, hindi ho basag, pero magam-maga, lahat po yan magam-maga at sangkatutak. Lahat po yung itim na yan, puros dugo po yan. That's the second fall. The third fall was the same. Ngayon, ang mga sundalo, hindi mo pwedeng iakyat doon at i-crucify mo, ipapako mo, na patay na. So, anong ginawa nila? Tumawag ng tutulong, galing ni inay. Sino po? Si Simon. Okay? So, tinulungan ho siya, iakyat siya para mapako sa Calvary. Pagka ho nangyari at lagi ho tinatamaan yung mukha na yan, ang nangyayari sa tao ay ganito. Bali po yung ilong, magam-maga po yung muka, lahat. Pero ang sabi ng Biblia, wala daw buto. Walang buto na mababali, di ba? That's what they say. That's what the Bible says. But the nose is broken. It's still true. Why? Because I heard it. It's cartilage. So it's still not bone. Galing ah. Nadinig mo na ba to? Crucifixion. Let's go to the crucifixion. The crucifixion was not invented by Alexander III. The crucifixion was invented by the Persians. It was popularized by Alexander the Great. Kasi lahat ng tinatalo ni Alexander the Great, yung mga kaaway niya, kinukrucify niya sa kalye. And that's how it became popular. It's only used for deserters and meant to kill. Ito po, tandaan po ninyo to. The Romans crucify about 500 Jews a day. Ibig sabihin ho yun, napakagaling mag-crucify ng mga Romans. Tandaan po ninyo yun. Puntang ho tayo sa pako. Pinako ang kamay. Saan po pinako? Madami kayong mga tanong dyan eh. Saan po dumaan yung pako? Dito? Pinurbahan ho namin dyan. Pinurbahan ni Dr. Barbay. Nabali po yung dalawang buto. Tandaan po ninyo, papakita ko sa inyo. Ang pako po is about 12 inches long. Hindi ho bilog. It's square. Hindi rin ho sterilize ho yan. So if you put it here, mababali ang buto. Remember, the Bible says, no bone can be broken. Will be broken. So saan po? Saan po pinako? May mga bata dito, tignan natin gaano kagaling kayo.
Ito po yung kamay ng tao, kaliwa, kanan. Okay? Ito, mga dugo-dugo ho yan and everything. Ano ho napansin ninyo dito? Let's see if you're still awake. Come on, look at it. That's why I wanted you to come nearer. Look at it. What's wrong with it? No. No, we will tell you. Kaya sabi ko sa inyo, napakagaling ng mga Romans eh. Hindi pwedeng mapigtas yung kamay at malaglag. Kailangan maiwan yun doon hanggang mamatay. Gentlemen, ladies, fingers, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bakit apat lang? Where is the thumb? Very good. Exactly. The thumb is like this. And we can explain bakit naging ganyan yung thumb pagka pinako nyo. Kung ipapakuin po ang tao, this is a depiction, you might not see it very well. Ito ho, anatomy. There are 3 nerves, radial, medial, at saka ulnar. Arteries also. Ang nerve ho sa gitna, which is the median nerve, pagka ho nasira yun o nairita, ang action ho ng nerve, ng median nerve, is this. So pagka nasira ho yan at dumaan yung pako doon, bam, ganyan kaagad yan. That's a reflex. And it has been proven. Yan po ang median nerve. So ang tanong ho ninyo, saan ba talaga dumaan? Hindi ho pwede dito dahil mabibiyak. Tandaan nyo, he's 5'10 and 3/4. He's about, I'm 190 pounds. So probably he's about 190 pounds. Okay? And that's heavy. So ano nangyari? The Romans are really good. Talaga hong eksperto. Ang ginagawa ho nila, tinatarget ho nila ito. Dito po. Hindi dito. Dito. Ang angulation po is 90 degrees or 45 degrees, sorry. It has to go this way. Lalabas po yan dito. Pagka ganyan po lalabas yan. Yan po, kahit 400 pounds kayo, kakayahin po, sustained kayo sa crucifix. Ano ho itsura? Ganyan ho ang itsura na lalabas. Let's go ahead. Sa paa. Ang Romans po, kinalaman na 3 lang po ang pako na ginagamit. Hindi ho 4. May nakikita kayo na 4 na sa paa, 2 sa paa, 2 sa... Hindi ho. 3 lang po. Kuripot po ang mga Romans. So 3 lang po. Ang tanong ho ngayon ito, left over right, right over left. Father, I'm amazed by your crucifix. Ito bang right nasa ibabaw ng left o yung left nasa ibabaw ng right? Right over left? Mali po yan. Ayun ho ang tama, oh. Yung crucifix ninyo ang tama. It's left over right. And we have evidence for that. I was looking at that kanina pa. Ang pako po ay dadiretso po. It doesn't matter where because hindi. Kasi ang katawan nyo nakabagsak na ganyan eh. So dyan ho pumapasok. That's the anatomy. Ito po ang kanan po na paa. Ito po ang kaliwa. Bakit ho mas maitim to? Dahil ho pagka ho ang tao ay duguan at linagay nyo tinaas. Tandaan niyo, inakyat na yan, linagay na yan sa taas. Nakataas na yan bago ipako yung paa. Hindi yung nakalapag. Ano nyo ipapako nakalapag yan? Dahil yung vertical is andun na eh, papatong lang. Kung ang kanan ninyo nakaganyan sa kahoy, at duguan kayo, mag-i-stain po na mas malaki.
That's blood. That's clotted blood. Ito naman hong kaliwa. Pinag-aralan ho to under microscopes and everything. Nakita nyo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yun po ang mga daliri nung humahawak ng paa at sinasampa doon sa ibabaw ng kanan na paa. They were even able to get the fingerprints. And it's amazing. By the way, there is new study now that they were able to get the DNA of the man in the shroud. Ito po ang tama. Left over right. Let's go on. Inangat na ngayon, nakapako na ho. Ano ba talaga nangyayari pagka nakapako na? Nakapako po ang dalawang kamay at yung paa. Paano po kayo huminga? Pagka ho kayo nasa calisthenics o yung mga pilates ninyo o yoga, ang usap ho dyan, ang turo ho dyan is inhale, para lumaki yung chest, papasok more air. Exhale, baba ang kamay, para lumabas yung carbon dioxide. Okay? So, ang tao po nakapako, para ho makahinga, bawat hinga po, kailangan po niya iangat ang sarili niya pataas at hatakin niya. Nakapako yung kamay at saka yung paa. So imagine the pain for every breath that he took. It is extremely painful. Ganyan ho ang posisyon ng taong namamatay sa pagka ho dominant right kayo, ang dugo pababang ganon, dito naman, which is proven in this slide. The man in the shroud, yung kanan po, mas madami pong mark ng dugo, mas konti po yung kaliwa. That's the position. Okay. Lapit na ako matapos. What happens now? Nakapako na siya ngayon. Alas 3 na. Nung Friday, it's Sabbath. Pagka Sabbath, lahat alas 6, papasok na sa bawal. Curfew. That was the way it was before. Everybody should be in. Kung sino man nakahang dyan, kailangan patay na. In 3 hours. So how do they do that? Tandaan ninyo, yung kasama niya malalakas. So ang ginagawa ho ni Pilate, balinin niyo yung paa. Binabali po yung dalawang paa para hindi niya maiangat at hindi na siya makahinga at mas mabilis mamatay. So binali nila yung unang tao. Binali nila yung pangalawa. Pagdating sa pangatlo, sa kanya, patay na. Wala nang buhay. So anong ginagawa para siguradong patay na? Yung sundalo, which is the chief, or the centurion, as they call them, ang ginagawa po dyan, sinasaksak sa puso. That's why meron siyang sugat dito po sa kanan. Bakit po sa kanan? Kasi ho, pagka sinaksak ninyo sa kaliwa, mas matagal namamatay ang tao pagka sinaksak sa kaliwa. Dahil ho, yung kaliwang parte ng puso, mas makapal ng 3 beses kesa doon sa kanan. Pagka sinaksak ninyo sa kanan, mas malakas dumugo, mas mabilis mamatay yung tao. You have to remember that the Romans were really good soldiers. They were conquerors. They know. In the annals of war, it is mentioned that one of the greatest soldiers were the Romans. So nung sinaksak siya, none of his bones will be broken, so sinaksak siya. He was pierced. The wound on the chest. Akala niyo nasa kaliwa, hindi po. Pagka yung tela na kaganyan sa harap niya, pagka ginanong ho sa inyo yan, it's on the right. Okay? It's not on the left. That is the right picture. Yung spears po na ginagamit ng centurion is the longest to make sure that the man is dead. The interesting part of it,
ito ho, pinag-aralan ho ni Pierre Barbey na ganyan ho nangyayari. Ito ngayon ang katakataka, which you will remember. The Bible says, and then, nung sinaksak siya, blood and water came out. Medyo malabo, no? Paano nagkaroon ng tubig? Hindi ho. Tama po yun, pero hindi tubig. We will explain. Pagka ho namatay ang tao, at maraming duguin sa loob ng katawan because of the latigo, because of all the carrying, and he bleeds internally. Pagka ho namatay ang tao, ang dugo po is made out of many components. It's not only red blood cells. You have white blood cells, you have serum, you have protein, and so on. Yung red blood cells ang pinakamabigat. Pagka ho namatay ang tao, yung red blood cells bababa dahil yun ang pinakamabigat. At yung serum na iiwan sa ibabaw. So pagka sinaksak ho ninyo ang tao dito, between the fourth and the fifth intercostal, ang lalabas po muna yung red blood cells. Blood. Ang susunod, clear, which is plasma. But he called it water. Tama pa rin. Kaya lang, the terminology by medical is a little bit different. Pero tama pa rin. Di ba? So, I'm going to the end. You have a man that has been hungry, who had the Last Supper, was taken that night, brought to Pilate in the morning, was not fed, of course, and so on, because he was going to be punished, and so on. He was stressed, extremely stressed. Do you know why he was stressed in the garden of Gethsemane? Why? Think about it. May isang bagay lang po kayo. I'm going to be a little bit spiritual, Father, if you don't mind. Hindi nyo naalala na hindi lang siya tao. He was God. And he knew what was going to happen to him. Bakit na-stress masyado? Kasi we believe he was bargaining with his father. Sinasabi niya sa tatay niya, bakit ka ba, alam ko kung ano mangyari sa akin, gano'ng kasakit yan. Tutuloy ko ba to? His will was done. Agree. And that's where the stress comes from. Scourging. So much blood. Crowning of thorns, more blood. So you have somebody who is dehydrated, hypoglycemic, walang pagkain, puros dugo ang lumabas, probably about 2/3 of his blood is already gone, very weak and so on, and still they crucified him. You know what tetany means? Hindi ho tetanus to. Tetany means cramps on a bigger scale. Napulikat na po kayo? Sakit po, no? Pagka ho nawala lahat ng electrolyte ninyo, lahat ng tubig sa katawan ninyo, pulikat po ang mangyayari sa inyo, pero hindi paa, buong katawan. So before he died in the cross, that kind of tetany happened to him. So the question now is this: what did he die of? He died of asphyxiation. Asphyxiation means hindi na ho makahinga and he dies. Isa lang ho ang problema. Pierre Barbey, listen to this. Pierre Barbey was able to get manuscripts which is called verboten. You remember Hitler? Hitler, who put up the concentration camps, he designated, oh, by the way, Hitler was Catholic. And he's not German. He's Austrian. So, he was so fixated. Paano ba namatay ito si Kristo? You remember the young guys here, Indiana Jones.
You remember the movies, Indiana Jones? What was it? It was always Hitler or the Germans looking for the Holy Grail, paano everything with pertains to Christ. Because he was very fixated. Okay? So he commissioned surgeons. At yung mga Jews, yung parehong height, parehong build, parehong crucify them exactly the same way. And I want to know, medically, this is where all of this medical things comes in. The manuscripts, which is called verboten. Verboten means forbidden. Ang problema ho, ito, kahit ho nalatigo, kahit ho nalagyan ng crown of thorns, kahit ho dumugo, kahit hindi pinakain, kahit yung binitin nila doon, nabubuhay pa ho ng 3 araw. Bakit namatay siya? 3 hours, sorry. In 3 hours, he was dead. Again, you're forgetting something. He's not only human. He's divine. He's God. Now, who is good with the Bible? And the last 7 last words. What was the last one? Again, I heard it. Father, I commend my spirit. I commend my spirit. And what was next? It is finished. Siya na mismo ang gumawa. Remember, He's God. He's not only human. He's also God. Ginawa ko na kinausap na niya yung tatay niya Para bang, ginawa ko na lahat ng gusto mo. Ano pa? Tigil na natin to. Ayun na nangyari. And that's how He died. But you're forgetting something which many women here always forget. In all these things, the tragedy na nangyayari, lahat ho lang ginawa sa Kanya. Sino ho ang nanonood? Bingo. Mother Mary. Di ba ho, pagka nasaktan yung anak ninyo, nasa lubsob lang or whatever, para kayo hindi nyo malaman kung ano gagawin nyo. Ito ho, pinanood niya From beginning to end. So who suffered more? That was the question. All of this was given to me by my father. This is the forensic way. The man on the shroud, yung mukha, lilagyan ko ng forensic ng balat at saka dugo at lahat-lahat. And it came out that way. This lecture came from my father. He made this lecture. Dinagdagan ko na lang dahil marami nang lumalabas na bago na mga evidences. Before he died, binigay niya sa akin yung lecture. At nakiusap siya kung pwede, tuloy ko na lang. And he said, I'm perfect for it because my specialty is trauma. Ako po yung gumagamot sa inyo pagka nabaril kayo, nasaksak kayo, nasagasaan kayo, nabangga kayo ng vapor or whatever, God knows. Gentlemen, ladies, ito pong lecture na to, hindi para laitin ninyo yung crucifix. Marami ho kayong makikitang crucifix na hindi ho tama, hindi tama, kung hindi it doesn't coincide with this. Huwag ho nyo laitin yun. But what I want you to happen, which I think Father will back me up, that every time you see the crucifix, tandaan po ninyo how He suffered. Hindi ho biro. He was tortured. Maraming salamat po. Questions? Alam ko madami kayong mga tanong. And I know there are people who read about the Shroud of Turin. Questions? Gentlemen, ladies? Yes, sir.
Father. By the way, thank you for the very medically based, well-researched, scientifically proven presentation about the Passion of Christ, about the crucifixion. Yung tanong ko is, you use the Shroud of Turin as one of the evidence or the basis for the medical as well as scientific proofs about the Passion of Jesus. Ang tanong ko is, what is the current status in terms of the, I don't know what to use, investigation or study as to the Shroud of Turin? The Vatican does not want to say anything about it. The only thing the reason why we're able to present this is because when you read the Bible in details and you see the wounds of this man, it matches perfectly. So now we give you the medical point. The Vatican is very quiet about it, but it is still the most studied relic, not relic. The shroud is the most studied scientifically in any other in the world. Question now, which perfectly asked by Father. No, in-investigate po ito, which is called this shroud. Turin project, they studied it. They got, 1980s, they got a group of, puros atheists pa nga, they got a group, kumuha sila ng isang grupo na talagang pag-aralan yung mabuti yan. At ginawan po ng carbon study. The carbon study, when they got the piece of linen of the shroud, was dated 14th century. So mali. So it's not him. Okay? Nung sinabi nila kay Pope John, who is now Saint John Paul, na fake yan. Pope John Paul went to the Shroud of Turin and knelt there and kept praying. And then they said, did you understand what we said? That's fake. Ang sabi niya, no, it's faith, not fake. It's faith. Okay, tuloy pa natin. Nung lumabas po yung libro by Professor Stroud, na fake ito, yung isang Amerikanong babae, who is a housewife, studied it, pinag-aralan niya kung ano nangyayari, tinignan niya. She got interested and said, you know, look, pinuntahan niya ngayon si Professor Stroud. Sabi niya, saan niyo kinuha yung yung kapirasong linen na tinesting nyo, na kinarbon testing nyo, na sinasabi nyo na 17th, na 14th, Pinagbawalan ho sila dito sa gitna. Hindi mo pwedeng galawin yan because it's considered, well, they consider it sacred. Pwede lang po kumuha dito sa kanto, pinakakanto. Ang sabi nung housewife, kung ganun pala, di ba nyo napansin na bawat century, ang nangyayari dyan sa tela na yan, naghihimol-himol-mul. I keep on forgetting that. Di ba ho, pag may tela ko, yung dulo, nasisira na, it spreads. Ang ginagawa ho ng mga madre nung panahon na yun, dinadagdagan. So kung kukuha ka dito, dagdag na ho yun. Hindi na ho yun tunay. So pinag-aralan nila. Etong dulong to, tinignan nila sa 14th century. Eksakto 14th century. At galing doon sa isang monasteryo in France. So ngayon, they were able to get a piece of it somewhere here, and it fits perfectly on the time of Jesus Christ. Ito nga yung atheist, si Professor Stroud, is now a Catholic. And he wrote another book. And he believes that's him.
Again, the Vatican is not really making any commitments. It's still being studied. By the way, nakuha nila yung mga insects, mga kung ano-ano mga sa loob niyan, sa tela and everything. It fits exactly on the date of Christ. Any more questions? Ma'am? Dero? I read somewhere po na ano daw po na nagtago daw po ang araw sa hiya sa ginagawa ng mga nilalang sa naglalang sa kanila. So meaning to say po, the God the Father was with Jesus during the Passion, meaning kasi yun nagtago daw yung araw sa hiya sa ginagawa ng mga nilalang sa naglalang sa kanila na those who na kinreate po ng Lord. So meaning to say the God the Father was with Jesus Christ during His Passion. All the time. He never left him. Absolutely. Questions? Gentlemen, ladies, it's either you did not understand my lecture o nakatulog kayo. Gentlemen, you're all stunned. No more? Father, many, many, many thanks. Thank you for bringing me here. Thank you so much po, Dr. Victor